Hey guys, welcome ulit sa Janmim TV. Ako po si Rodolfo Membrebe Jr. At isa na namang makabuluhang video ang gagawin natin ngayon. Ang video ito ay para sa mga gustong mag-apply ng trabaho. At para magkaroon tayo ng malaking chance matanggap sa ina-applyan nating trabaho, ay kailangan meron tayong maayos at detalyadong resume. Upang ito'y maging maganda at kaaya-aya sa paningin ng employer. Kaya sa video ito ay ituturo ko kung paano gumawa ng maayos at detalyadong resume. Kaya simulan na natin guys. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So ganito yan guys, para maging maayos at detalyado ang gagawin nating resume ay huwag nyo muna itong gawin doon sa inyong computer. Ang una nyong gagawin ay gagawa muna kayo ng draft copy. Isulat nyo muna sa papel at nang sa ganun ay wala kayong makaligtaan ng mga importanteng detalye na kailangan nyong ilagay sa inyong resume at nang sa ganun ay maganda ang kalalabasan nito. So dito meron akong nagawang format ng resume. At ito ay sulat kamay muna. So, simulan na natin guys. Dito sa badang itaas, isulat nyo yung inyong pangalan, address, contact number, at yung inyong email address. Dito sa part na ito ay napaka-importante yung inyong contact number at email address. Kaya itong dalawang ito guys ay wag na wag nyong makalimutang isulat. Sunod niyan ay yung ating objective. Dito, isulat nyo lang kung ano yung naisipan yung pinakamagandang purpose. Kung bakit kayo mag-apply sa isang kumpanya na sa tingin nyo ay magugustuhan ng isang employer. Sunod naman ay yung ating educational attainment. At dito sa level, unahin natin yung college, then senior high school, junior high school, at grade school. At kung kayo naman ay with honor sa alinmang level na yan, ay dapat isulat nyo rin. Sa mga nagtatanong kung bakit nauna yung ating educational attainment, ito ay base sa aking natutunan noong ako ay nag-attend ng seminar. Dahil ang sabi ng nag-seminar sa amin, usually daw mas inuunang basahin ng employer yung ating educational attainment kaysa ibang nakasulat sa ating resume. At paalala lang guys, dapat dala nyo na yung inyong original at photocopy ng inyong diploma at transcript of record para kung ito ay gustong hingin ng employer ay meron agad tayong maibigay. Sunod naman ay yung ating training and seminars. At dito guys, lahat na training at seminars na isulat nyo dito ay kailangan meron silang kanya-kanyang original certificate at photocopy na nakaready na. Para kung sakaling gustong hingin ng employer ay meron agad tayong maibigay. Sunod naman ay yung ating skills. Halimbawa, marunong kayo mag-drive with license at marunong kayong gumamit ng Microsoft Office at kung ano pang mga skills na meron kayo, lahat yan dapat isulat nyo dito. Sunod naman ay yung ating work experience. At dito guys, lahat ng inyong previous employment na isusulat nyo dito ay kailangan meron silang kanya-kanyang original at photocopy ng employment certificate na nakaready na. Para kung ito ay gustong hingin ng employer, ay meron agad tayong maibigay. Sunod naman ay yung ating personal details. So lahat ng detalye tungkol sa sarili mo ay isulat mo dito kagaya ng date of birth, place of birth, age, gender, civil status, religion, nationality, languages, at iba pa. Sunod naman ay yung ating references. Dito guys, ang ilalagay nyong character references ay dapat siguraduhin nyo na kilala kayo para once na mag-verify yung kumpanya na ina-applyan ninyo ay siguradong maibibigay nila yung tamang detalye tungkol sa pagkatao mo. At mas maganda kung sila ay dati mong mga employer. Then pagkatapos, dito sa baba, isulat natin yung I hereby certify that the above information are true and correct to the best of my knowledge and belief. At sa pinakababa ay yung inyong pangalan at perma. So ngayon guys, meron na kayong draft copy ng inyong gagawin na resume at ito ay maging guide ninyo upang maiwasan ninyo ang anumang maging pagkakamali once na ito ay itatype nyo na sa computer at nang sa ganun ay makagawa kayo ng maayos at detalyadong resume. Para sa karagdagang detalye kung paano ba ito gawin sa computer ay panoorin nyo lang itong isa kong video ang title ay paano gumawa ng resume ng mabilis. So hanggang dito na lang muna at sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!